Andiyan yung mga pangalan nila. Uni and Andan. Uni and Andan. Oh, subscribe. Subscribe mga pare. Ayan o. Hindi lang. Pak! Balik na natin yan. Ayan. Talagay ko na yung mga pangalan nyo dyan. Ching, ching, ching. Ching, ching. Binabati ko po yung... Sige lang. Tuloy mo yan. Tuloy mo yan. Yung binabati kasi. Pinakaso namin sa bahay. Baka... Hindi ba napakain? Hello guys, subscribe sa yung channel and support Filipino vloggers. Hello. Ano yun? Hi, Arya! Hi po! Kamusta po? What's your channel all about? My channel is all about beauty, art, fashion, life, and music. And susunod na yun sa aking mga series. Yes. So make sure to follow her as well and subscribe to her channel. Thank you po! Titas ka tulitin mo ngayon. Ay, wala pa akong yung channel mo. Ay, grabe sila, oh. Grabe sila, oh. Hi, guys! Hi po! Hi mga ka-alien, it's me, Andan and Beauty. And don't forget to subscribe. Beauty po yan ha! Kamusta naman? Okay naman. Kami na yan, ginawa mo content eh, tataalis ha? Grabe, sobrang saya talaga. gantihan na. Sobrang saya ng ano na to, ng meet up. Mag-video yung ano ni Kuya. Naku, sobrang sweet nyo dun. Grabe, idol ko silang dalawa. Bagong love team sila guys, sobra. Guys, huwag kayong maniniwala dyan. Huwag kayong maniniwala dyan. Wala yun. Love team lang yan. Showbiz lang yan. pero yung totoo, kinikilig ako. Promise, panoorin nyo sa channel nilang dalawa. Ayan. Yung content nila. Content ko yun eh. Pero sa channel nila, binigyan ko sila ng exclusive rights. What's up? It's me again, Mikey! Ganda yung camera ni Ate Alice na bagay. So yun guys, nandito kami ngayon sa Burgos sa Gateway kasi may grand meet up. Panoorin nyo po yung channel niya. Meron po akong scandal doon. Hindi sa channel ko yun. Mikey po. Hindi sa channel ko, sa channel ni Kuya Yeso yan. Hindi yun sa akin. Oh my God, sa channel mo yun? Yes. Actually, planado na lahat. Nakaplano na lahat. So parang ako sinetap nyo ako. Actually, Love team ko talaga. Yeah. Jowa ako na to. Anong together? Kailan? Yeah. I'll try. Wait for it. Liza, syempre. Ito na naman yung forever na to. Ito na naman tayo. Hindi na naman tayo matatapos. Ayun. Mamaya mag-iikot na muna ako. Mag-iikot na muna ako. Hello po. Kaninong camera yung gamit. Hello. Ito naman? Sino ka? Hello. Alis naman pa dito sa akin. Hello. Hello po. Oh, may kiss na, may kiss. Kiss. May kiss na. Ay, sorry. Lahat ng video, lahat ng camera dito. May kiss na. I'm closer again to touching you. Sabay-sabay. I'm closer Ano? again to loving you. Sabay-sabay. Time, just a little more time. We'll be together. Kiss the forehead! Kiss the Just a little. Kiss lang, kiss, kiss. Kiss the forehead! Huwag ka lumakit sa kanila. Ay! Sabay-sabay! Give it time, just a little more time. Kaya pinay tayo. Kiss the forehead! You and I.
Hi guys! Okay, may papakilala ako sa inyo. What's your name? My name's Yetsu Labras. It's amazing. Kinikilig ako kayo. Sabi ko nga, itutuwain ko na to. Charot! What's your channel all about? The channel is all about vlogging, travel events, hiking, and something. Ayan, gusto niya na medyo, ay candy. Ay candy, ugwapo naman talaga siya. Mabait lang. Mabait lang siya. Tungkol na ako, wait lang. Subscribe to his channel, nandito yung pangalan. Oh my God. Oh my God, guys. Sabi ko, aalis na kami. Hindi namin ginagawa. Tungtuwa sila. Tungtuwa. Ilan ba kaya mo? Kahit ilan. Very good. Ate Alice, anak mo nga yan. Anak ko yan, anak ko yan. Proud ako. Anak ko po, mga anak ko po yan. Ilan ba kaya mo? Kahit Nagawa mo. Sideline lang, sideline. Yung first time, ikaw, isang